Hi guys! Welcome back to my channel! Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan, may panibago na naman tayong video for today. And so excited ako sa gagawin ko ngayon kasi tuturuan ko kayo kung paano ko na-achieve tong ganitong look, ang dramatic wing eyeliner. So ayun siya. So please keep on watching. So let's get started. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga gagamitin natin para sa ating dramatic wing eyeliner. So meron ako ditong hyper sharp ng Maybelline. So, ito siya, guys. And pen type po siya. Pen type. Ayan. Sanay talaga ako kung ito yung ginagamit ko. Pero kung saan ka komportable, pwede naman gel eyeliner o whatsoever. Kung saan ka sanay, go girl. And, kakailanganin din natin itong scotch tape. Ayan. And, syempre, gunting para doon sa scotch tape. So, let's get started. So first, ikakat natin tong scotch tape. Wait lang. Ayan guys, so meron akong nakat na dito na scotch tape. So bago nyo siya idikit guys sa under eye nyo, tatanggalan nyo siya ng dikit. Kasi baka mangati kayo. Medyo makati talaga siya pag hindi nyo tinanggalan ng dikit. So ayan, so saka nyo siya ilalagay sa under eye. Tingnan ko nga kung okay. Sumobra. Sobra naman. Ito lang. Yan. Guide lang natin to guys para ma-perfect natin yung dramatic wing eyeliner natin. So, yan yung purpose ng scotch tape. So, ayan. Ito, wag nyo na siya masyadong idikit. Importante lang yung side na to. So, start na tayo, guys. Nakakatawa ng itsura ko dito. So, kung syempre, kailangan natin ng salamin. So, start na tayo. Sundan nyo lang yan, guys. Sa kabilang side. And sa kanya siya tatanggalin. Yung pagtanggal nito guys, start dito pattern, hindi dito sa taas. So dito. Makikita nyo guys, perfect yung liner natin. See? Diba? And sa kabilang side. There you go. Magdadagdag lang ako guys ng ano sa kabilang side. Medyo mahaba yata. So, dadagdagan lang ako. Okay. Perfect ba? Diba? Yan yung dramatic. So, maglalagay na rin ako ng eyeshadow ng konti. So, ayan. So, maglalagay lang tayo ng konting shimmer dito para perfect yung ating wing eyeliner. So, wala tayong shimmer. Para may design naman yung ating konting shimmer lang. Patap lang natin. Para hindi naman masyadong plain na plain yung ating ginawang makeup. Konting shimmer.
Lilinisan lang natin guys ng concealer kung gilid. So, ang gamit kong concealer dito yung, syempre, ang LA Pro Concealer. Siyempre, maglilipstick mo tayo para kumpleto na yung look natin. So, ang gamit ko dito ng lipstick, guys, yung kay EV Advance Private Page and Final Color. So, nude lang to, guys. Perfect to sa ating look. And magwa-blush na rin tayo, guys. So, ang gagamitin kong blush dito, yung kay BYS. Ito. So, itatap ko lang siya ng kaunti. Dito. Hindi na ako nagamit ng brush. And, syempre, magkukontour na rin tayo ng nose. And, babalik ako, guys. What we do here is go back. So, ayun guys, this is the final look. Ayan. Na-achieve naman natin yung dramatic blue eyeliner natin. So, ayan guys, nagdagdag na rin ako ng dark eyeshadow dito sa baba para makadagdag sa ating aura. Ayan. So, ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video and sana may natutunan kayo. And syempre, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And that's for now guys. See you on the next video. Bye-bye! God bless!